13. Tienes sa Tagawayan, Quezon, pa southbound. John 13, 23, 6, sila na eh. Sila ang ating mga aming dyan, sa Maragol Pumas. Sa lahat na. Sa bus driver, at mga followers na dyan, mga amigo-amigo. Ano kami sa inyo lahat? Bisaya na tayo, Bisaya. Bisaya, Bisaya. Ano tayo sa Bicol? Ano tayo sa Bisaya?
Gallego, southbound.
lang. Ha? Maglo. Kasi sa loob mo, sila wala rin.
gising na. Sa sipukot na ta, sipukot. Ang sunod ani, sursugon, matnog na. 5 pa ka oras. Sino tayong